game. Well played. Julian? Ha? Pwede bang iwan mo yung camera mo? Ha? Bakit? Wala lang. Gusto lang kita makita. Ano kasi, JR? Baka magising yung ate ko. Natutulog na kasi eh. Tsaka nakapatay na rin yung ilaw. Ganun ba? Okay, sige. Okay lang. Murag, nagkalawom na mo ng Jillian da? Sa tinuola may iyay nakagusto ng kuno. Kay, buutan siya. Kanya, bonus na nga ng iyang kagwapa. Ito bay? Guwapa gibitan na siya bay? Nitan-am ko sa iyong profile picture bay? Guwapa, niya, sexy pa git. Usbong ko ay, wa akong mag-apa sa iyang kagwapa o sa iyang ka-sexy. Ang akong magunahan ba diya kay buutan siya. Niya, unsa pa may ginugaya ni mo? Pamuyab bida yun, tingali maunhan niya tas lain. Bay. Ano? Maniligaw ka sa akin? Oo, Jen. Yun lang kung walang magagalit. Wala pa akong boyfriend, no? Tsaka ang totoo niyan, JR. Nagugustuhan na rin kita. Totoo? Seryoso? Oo nga. So, tayo na? Yes! Hoy! Hoy, huwag kang maingay dyan. Baka may makarinig sa'yo. Kaya nga eh. Gusto ko marinig nilang sinasagot mo na ako, mahal. Loko-loko. Mahal, gusto ko magkita tayo this year. Huwag kang mag-alala. Magsiset ako ng date kung kailan. Kung kailan ako luluwas ng Manila para makapagkita tayo sa personal. Ano? Unsa? Naa na kay uyab? O, ma? Uy, oo niya. Nga naman manimod adin hinak. Taga Manila, mama? Aw, ha? Uy, kalayo bago di ay. Giyon sa man sa ninyo pagkaila. Tungod sa duwa, ma. Mobile Legends, ma. Maubad di ay. Ay, wa man lang yung pamanguyab og taga kanang silingan lang nato dong ba taga din lang. Huh? Kakasbeg plite ang relasyon na oy. Ay, ma, bisag din mo, gugo. Karong babay ko makasuway og iyab. Oh, hinuon sad. Moabot naman si Papa ni mo sa sunod buwan gikan sa pagsampa sa barko. O niya, ako man gina siyang sugaton sa Manila. Kuyog ka lang aron makakita mo dito sa imong uyab. Ug aron sad, maila-ila na mo ang imong uyab. Kay sigurado man gyud kong mangoryoso man ditong amahan mo. Sige, ma. Nakapangandam ka na? Oo, ma. O niya. Uy, ay paragod. Mura man kag di mahimutang dong. Ano man ka? Baan mo kumagod? Ay, Oo. First time po din nga magkita mong Jillian. ay sus, kulba good taon. Hinoon nga excited ka. Aw, mura anak sa ma. Kalma lang dong. Ugma dayon, magkita na mo sa imong uyab. Ako na sa dito nasultihan si Papa ni mo nga ugma inigsugat nato niya dito mga unta. Unya akong gi-invite imong uyab aron maila-ila pud namo ba. Ay, excited man sa bis imong Papa nga ma-meet na mo siya good. First uyab baya ginahimo na. Lagi, ma. Sige na. Katog na diha aron makapahuway na ka. Dong, maayong pag-abot. Ma, may pag-abot. Ay, salamat. Asa ba yung uya? Wala pa lagi pa. Ato siya mo apa sa kanan. Sige. Saan mo gusto mo ka? Nak, uwa pa siya? Doon ako na siya, ma. Excited na yun kayo ka, nanay. Kalma lang ko. Siyempre, no. First time good ni nga may ipaila-ila nato ning imong anak nga laki nato. Niyala ko na siya, ma. Asa man dong? Nakasayal ko na siya ang floral nga taas. Wala, naka-black top. Asa man ana? Oh, kanang ni apa ingon din he? Siya?
May yung tingin ko. Hi, JR. Hello po, tita, tito. Oh, how was it, dear? JR, unsa man na dong? Dili man mo imong ipakita sa iyang profile picture sa iyang Facebook. Di sila mga istorya na ito. Ano na ta? Jesus, Mariusip, kadako ba yan ang babayhan na, oy? Sexy man kayo nasa siyang profile picture niya, gwapa pag yun. Kinsa man itong iyang profile picture dong? Please. Mga ulo na ta. Ma, mag-istorya sa amin ni Jillian sa unahan, ha? Nahala, sige. Ano lang una ming papa ni mo? Tita, tito, salamat po sa lunch, ha. Walang anuman, dear. Sorry, ha. Nagsinungaling ako sa'yo. Yun din yung sasabihin ko, eh. Sa totoo lang, na-shock ako. No offense, ha, pero kasi iba yung profile picture mo sa Facebook. Sa totoo lang, ako naman talaga yun eh. It was me 4 years ago. Pero kasi nung nagsimula ang pandemic, doon din ako nag-start mag-gain ng weight hanggang umabot ng ganito. Pero, bakit hindi mo sinabi sa akin? Kung sasabihin ko ba, magugustuhan mo pa kaya ako? Julia naman. Huwag ka mag-alala, JR. Naihanda ko din naman yung sarili ko eh. Sa oras na makita mo ako, alam kong hindi mo na ako magugustuhan. Kaya maiintindihan ko kung makikipag-break ka sa akin ngayon. Hindi ko gagawin yan. JR,
Your turret has been destroyed.